Magshout ako at inspiration sa isang J. Bloody Bunny the game. Masaksakin na kaya ko kasi Tema-tema na yung aksyon na nauraham. Namun dalam bahasa kita tinggal Jadi tes kits 이렇게 미셔 있잖아. 여기 정말 나쁘요. 자, 찍어주고 만납니다.
Oops. Hey. Sorry. Wow. Oh. Hey! Nakikilambang yan kasi nangyarap ko na. Nakikilambang yan kasi nangyarap ko na. Ay! Sorry.これはどこしよう。Video yan. Ano? Ano? Kurang ano, asang reaksyon. Kasar, Mama, ano meron siya?
ンバッシュは9勝取った全部はい。Sorry. Positive. Sorry. Medyo kayak tapos. Intro trick. Ako nabunod na so. Namijat siya siya madamat. Noniya na bitiswa ka. Kawan na to. One shot din na ba yan? Tukpog. Ah! Ay, okay. Zoom. Pero ako yun. Oh, pero. Eh. Đập.
오시리 문제는 가자. 오시리 어디야? 가자. 제가 오시리. 오시리. cái rọt ngọc Oshiri. In. Oh. Hey. Oshiri, Oshiri, Oshiri. Racun, racun. Iya, iya. 너는 지금 와. 오시리, 오시리, 오시리. What? Giuna sinappasin ko ng dato siya mas puliti ka ba? Ano silas ng fishing? Oxygen system is out. Bye bye.